Kaya kawatagi 15,000. Hangga po. Paano to tan? Paano to kayo makabayar sa tan ni Jad kinay ibis GMA lending ya? Ay kaputang ko. Sige sirin madam that can nangyari lukas ang tipatay kinaya tay bunag dialoganan. Ay matukan. Lukas na niyo ay tagayulawan. So yun, magandang hapon sa ating lahat, lalong-lalo na sa nagpa-birthday ng 65 birthday. Happy 65 birthday, Nanay Maura Saura from Subag, San Carlos City, Pangasinan. So may idea na po ba kayo kung sino nagbigay ng surprise sa inyo, ma? May idea na po ba kayo kung sino nagbigay ng surprise? So di nyo alam, ma'am, may message po sila sa inyo. Basahin ko na lang po para marinig nyo. Happy birthday, Mother Earth. Hiling lang po namin na sana bigyan pa kayo ni Lord ng mahabang buhay at malakas na pangangatawan. Dahil nag-iisa na lang po kayo na gumagabay sa aming lahat na magkakapatid. At para marami pang lugar tayong mapasyalan. Mahal na mahal ka po namin, Mother Earth. More candles to blow. From Jovelyn Ursua. So Mama, ano pong masasabi niyo kay Ma'am Jovelyn? Anong message niyo po sa kanila? Salamat si Tay Jubilin. Nalaga ko so panangaro mo siya. Salamat ya palpalo kasi ka. So yun, sa mga family members po na pwede pong pumunta dito sa harap at mag-message. So yun, ma'am, anong pangalan niyo, ma'am? So anong masasabi mo, Ma'am Derby, kay Nana? Anong message mo sa kanila? Happy birthday. Sana bigyan pa kayo ng more birthdays to So yun, thank you kay Ma'am Derby. Sa ino ba pong mga sa ino ba po dito mag-message sa harap? Ayan, tanakarabi natin si Ma'am. Anong pangalan niyo, Ma'am? Ma'am Marivic, ano pong masasabi niyo kay Ma'am or message niyo sa kanila? Nanay, mahal naman ka namin. Happy birthday, chocolate po. Love you na. Sulot pala pa naman tawa natin si Ma'am Marivic. So hindi pa natatapos ang lahat dito. Pwede nyo ba kung sabayan kantaan si Nanay ng happy birthday? Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. So ma'am, bago nyo i-blow ang candle, ma'am, pwede po ba kayo mag-wish muna? Anong wish nyo?
Kaya talakbahan natin si Mama. And once again, happy 55th birthday kay Nanay Maura Ursua.